Final 10 seconds coming up. Body Banal shots to the mula body. kay Banal. Yun ang tama. Banal now attacking the body. More body Palulu shots. down. Yan ang sinabi ko sa iyo. Matapos malasap ni AJ Basuka Banal ang pagkatalo sa kamay ng pambato ng bansang Thailand na si Panya Otok at bigong makuha ang bakanting WBO World Bantamweight title taong 2012, ay dalawang sunod-sunod na panalo naman ang kanyang ginawa sa sumunod na taon. Panalo siya via second round RTD kontra sa dayong Meksikano na si Abraham Gomez, at panalo din siya via unanimous decision kontra kay Manuel Gonzalez Garcia, isang dayong boksingero na mula Dominican Republic. Sa sumunod na taon, June 21, 2014, may isang dayo na naman ang gustong kumasa sa lakas at tibay ni AJ Basuka Banal. Ito ay ang undefeated champion ng Indonesia na si Difri Palulu, kilala sa bansag na Dancing Hammer or sa Tagalog, di nakikitang martilyo. May lakas ng loob na dumayo itong kalaban sa ating bayan. Tila inakala niya na kaya niyang talunin itong Pinoy na si alias Bazooka. Bit-bit kasi niya ang undefeated na kartada, Indonesian champion, mas matangkad, at ang huling 5 laban nitong Indonesian na si Palulu ay puro TKO. Sa laban, may record si AJ Basuka Banal na 30 wins, 2 losses, 1 draw, 25 anyos at 5'5" lang ang tangkad, habang 10 wins, 0 loss, 23 anyos at may tangkad na 5'8" itong si Palulu. Pareho silang southpaw stance. Sa laban ay pinakita agad ng dayong kalaban kung bakit siya binansagang Dancing Hammer o di nakikitang martilyo, dahil ilang segundo pa lang sa unang round ay bagsak na agad ang Pinoy ng masapol sa panga. Wearing red and black. Baksak si AJ. Was that it? Pero ang Pinoy na alias Bazooka ay di naman nagpapatinag. Bumangon at dahan-dahang dinurog ang kalaban, binira sa bodega, at muntikan pa itong lumabas sa ibabaw ng lona sa sobrang lakas ng mga birada ni Banal kay Palulu. Sabay nating balikan ang maaksyon nilang bakbakan. Inyo pong napapanood ang Pinoy Pride 26 Fist of the Future. Unang round ay huli agad ang Pinoy sa panga gamit ang left straight ni Palulu. Al is wearing the neon green trunks. The Hammer is wearing red and black. Baksak si AJ. Was that a legitimate knockdown? Yes, it was. Pero nanalaytay ang dugong Pinoy. Bumangon agad ito at sinabayan ang dayong kalaban. Gulat si AJ. Simula left by AJ. Ang yung kaliwa niya, he staggered Palulu for a moment. And the good left by AJ Basuka Banal. Now when you have an unbeaten record, you have that aura of confidence. Combination by Banal. Makikita sa laban na mas matangkad at mahaba talaga itong si Palulu. Tumatalon pa itong si AJ Basuka Banal kung sumuntok para lang makatama. Yung reach niya, so he has to jump in to throw a punch. Yeah, risk and goes inside. Siyempre, may reach advantage yung kalaban. So, scheduled for 10. Sa pole si Palulu. Medyo nagulat doon ang Indonesian. Because he dropped Banal early in this opening round. But Banal has come back quite well. Kita natin yung courage nitong si AJ Banal getting dropped sa simula ng laban. Banal going. Referee Palulu kontra AJ Banal. Ang ganda ng palitan. Palulu throwing some solid left hands. Boxing has really improved in recent years in Indonesia. They produce some great fighters. It's a very promising new fighters, and Palulu is one of them, no question about that. So handa siya to go the distance. Tama. Banal. Final 10 seconds. AJ Banal, 1-2 combination. Pero may 1-2 din. Itong si Jeffrey Palulu at saka knockdown that occurred in the first round, Ronnie. Si Kaliwa. kaliwa ni Palulu, and si Banal actually won. Round 2, mas uminit pa ang bakbakan. Parehong nagbibitaw ng mga solidong kombinasyon. Walang atrasan sa laban, parehong matapang, parehong gustong manalo ng impresibo. Yung combinations niya, good right hook by Basuka Banal. Pagalaw si AJ dito pero si Palulu kumpiyansa pa rin. He looks like a very confident fighter, Yeah. Palulu. Good right by Sakto sa panga ni Palulu. Pero mukhang matibay itong Indonesian.
It's more of a pawing jab. Good right again, right straight by si Banal. Chin. Yung gusto ko si Banal, right now, his movement. I like his movement. His lateral movements, getting out of trouble. Para maiwasan yung mga counter nitong si Palulu. We can see the value of the reach of Palulu. From long range, he can throw that left and even Head, yun ang importante. That's Good. why we're seeing him kind of bob and weave, move his head. Ayan o, yung galaw ni AJ. Kay Palulu. Oh, left straight by Banal. But Palulu comes back, yeah. Pero sa huling 10 segundo ng round 2, nahuli sa budiga itong si Palulu. Niratrat ng mga suntok ni Bazooka hanggang bumagsak at muntikan pa itong mahulog sa ring sa mga birada ni Banal. Final 10 seconds coming up. Body Banal shot to the mula body. kay Banal. Yun ang tama. Banal now attacking the body. More body Palulu shot. down. Yan ang sinabi ko sa iyo. Back under the punch and work to the body. Nakita ni AJ Banal ang weak Sa sobrang sakit na sinapit ay di na nakatayo itong si Palulu sa bilang ng referee at panalo ang Pinoy na si AJ Bazooka Banal via second round KO. Performance niya. Sinabi sa kanya, sinabi ko sa iyo, with the longer reach, get under that jab and then work to the body. Exactly what he did, and the cornerman did a good job telling him that. Tapos ni AJ Banal ang laban sa pamamagitan ng mga matitinding body shots at hindi pa rin po nakatayo ang Indonesian fighter Jeffrey Palulu. Namansyahan sa unang pagkakataon ang malinis na kartada ni Palulu sa nasabing bakbakan. Bazooka Banal, balikan natin yung round number 2. Let's take a look at how AJ finished the fight. Look at that left to the body. Tiklop si Jeffrey Palulu. Iniiwasan si AJ and AJ just went for the kill. Look at those punishing shots to the body. Right through the ropes. And he dodged the bullet because he was knocked down in the first round. Right, tama. Well, that one is a little off balance. He walked. Ryan knockout, AJ Bazooka Banal! Winning his third straight fight, improving his record to 31 wins, 22 knockouts, 2 defeats. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.